na para mahalin natin ang Diyos unselfishly. Baka kasi ilang taon na natin sinasabing may relasyon tayo kay Lord, kilala natin si Lord, pero ang pagmamahal pala natin sa Diyos ay selfish. Yung tipong lalapit lang siya kay Lord sa tuwing may kailangan, sa tuwing nangangailangan ng pambayad ng utang. Lalapit lang kay Lord tuwing wala siyang trabaho. Pero pag may trabaho naman na, limot niya na si Lord. Yung lalapit lang kay Lord tuwing may sakit siya o may problema. Pero pag masaya na siya, pinagaling na, wala nang panganib, balik na naman sa dating buhay. Lalapit lang kay Lord pag single na at piling mahuhuli na sa biyahe. Lord, bigyan mo naman ako ng lifetime